I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ayan, good morning mga bro and sis, at welcome po muli sa ating panibagong video. Ayan, ang video po natin ngayon ay regarding sa provincial meeting para sa anniversary po ng Mike Delta po sa January 22. Ayan. Sabay-sabay po nating saksiyan kung ano man yung pag-uusapan namin ngayong araw na to. Ayan. Ito mga tropa, papakita ko po sa inyo. Maswerte yung mga sumama nung ano. Kalibre. Magkakalibre sila pa sa 22. Yung mga sumama nung libing nung ano. Magkakalibre sila sa 22. Happy Biden? Atin din. Hindi kang kaya. Tinulag yun, di ba ano? Tinulag. Katinong kayo, PNP Force Multiplier. PNP po. Yan o. Yan, saan tingnan. Ang lake dito, operation lang eh. Dito po, 2 years na, 2 years din kakatanga hindi. Tinunong lagyo, tinunong position, di ba ano? Mano makalagay na? Makakain ka kagad. Ano ba tsaka si Babor? Partner, ini ang 2023, 2025. Hindi ko gamitan, muli ko na yung gamitan. Parang nagkakagawin niya kung hearing Lesson po nang mag-expert. ay kapam. Gala kayo. Hindi ako mapalo kaya mong tagos duty dahil tinulog niya. Hindi na ako mapalo. Check. Tayo po yung po at tayo manalangin. Lord, maraming salamat po sa panibagong araw na bigyan po niyo kami muli. Lord, hinihiling po namin yung gabay. Sana po bigyan niyo po kami ng sapat na lakas ng loob at saka pag-iisip para magampanan po namin yung aming kanya-kanyang trabaho, ganun din po sa aming grupo. Nawa po magkaisa po kami lalo at magkaintindihan sa bawat nangyayari sa amin. Lord, iligtas niyo po kami sa kahit anong kapahamakan, lalo po pagka kami po ay naka-duty. Lord, pag-ingatan niyo rin po yung aming mga pamilya na naiwan namin sa kanya-kanya naming tahanan at gabayan niyo po kami sa aming gagawin sa araw-araw. Yun lamang po ang aming samudalangin sa araw na ito. In Jesus' name we pray. Amen. Just tuloy mo naman sa quality. Nagpalawat pala yung natin siya pamahal. Gumapang naman. Kaya mo itang maiipon. Itang doon tayo. Ang gano'n mo rin bayaran yan. Balbo siguro di Malta. Alibay pa yung Ayun ba yung uniform yan? Wala sundalos ko. Wala po sa tanay mo. Yung tatlong kahit na. Ano yung sumuko ko na tao? Silag yung Aliwan nito lang. Aliwan na dito doon. Hindi na mo bitas na. Akanyurod ko nung katay ko sa lalo kong pati. Diba? Kaya yung question niya diba? Ay broken. Gali-gali, kaya ka lang, hitungan niya naman, itimbo. Yung kaya kitang kate, bengay niya yung tiger. Yan niya makapatid niya. Ba't authorize ka bang mag-shoot niya? Nada ko yun, bengay. dating deputy ka dito. Basta rin yung mga kaya ka, wala yung nakalat. Kompleto po. Paramatan mo ng tao. Para tapong masya sa buntok. So, masyas ko buntok. Sikasyas na buntok. Bakan to, eta na kayo. Ren, timuha ko no, nandiyan yung mga official na kayo. Apuri, yung kaya naman provincial na ikay. Tapos, bakit to, taga kayo. At kami, abi-abi, tababo. Sa kami pangalalo, kung nalitag tayo nagatag yung katamo, panindigan tayo, kaulan tayo. Panay tayo parang minalis para papunta ng ano, bigas. Sa Sampalo, pilang. Ay, mas GC,
meeting. Meeting niya mo. Aras na rin tao, paninto ng dala, mag-duty na pala. Manong yan kahit ka. Diyan daramdaman ng master, manong yan kahit ka. Diyan yung pandaramdam, manong yan. So sinabi mo meeting. Aras na rin tao, siyempre, mumbalong, makapiglas lang po mali. Duty na pala yung kahit. Kaya kami tanapon eh. Ay, era sinabing duty. Meeting, jalawin niya Buwan na pa ba? kahit, GC. Sinabi pero double action eh. Lukan na kayo. Yan. Pinangyaw ko tatanong kayo sa kayo. Yung timan, sabihan ko na kayo sa chapter, mag-set na ako. Lagpas ka dire-diretso ka. Kahit mo Talaga, Sabihan ko nga timan mo rin. Diba, dahil to the point ko, ano ba ito? Kaya ko ito, man, nilagyan ko rin yung duty ka rin dito. Yan na. Lagpas ka. Ninasdan ko naman, sabi na pa kitang chat. Nasa kayo. Mabasa kitang chat. At itaka nung, sabi nung Emergency meeting, emergency meeting, punta kahit, si Tometo sinabi na. Anting mo to. Ito yung times gold. Gold! Times gold? Huli na ako. Ano may ang kipa tapos Mami, nulalamin ako eh. tagay pa kayo kami. Paligi. Paligi. May balik kayo pa paligi. Bakit? Ipagpintukin pa. Yes, ke. Oh, sabi ko magalit ko. Balo na. Balo naman. Ako pa kayo ng forme. Mag-uniforme ba? Pro attendance. Ano ito mabalag? Kating mabalag. Puta mamayara ka tayo, di pa mo. Liya pala. Xerox siya. Nakabebe. Nakabebe Santo Niño. Ano yun? Lagyan ko pa pala tao doon. Siya na kayo na, wala kataluklukan. Di po, kaya po nandito po tayo, may darating po tayong event sa 22. Yung event po na yun, yun po yung sinasabi nilang big event po to. Kasi po darating yung pinakamataas natin sa MDF, yun po si Sir Noah. Kasama po niya yung mga regional commander at saka mga provincial. Actually, yung malalayo pupunta rin tulad ng Cavite, Nueva Ecija, lahat, lahat pupunta yung mga commanders. Kaya dito po kailangan tulong-tulong po tayo. Di po namin kakayanin to kung hindi nyo po kami tutulungan. Kailangan magkaisa po tayo dito. Dahil mahirap po yung gagampanan natin ngayon. Yun po, ngayon po, gusto ko lang pong sabihin sa inyo, yung po sa Mike Delta Force po natin, sa MDF, tayo po ay nagtaas dito sa Pampanga. Si Commander Provincial Jojo Atencio, yung personal bodyguard po ni Mayor po, tinanggal po sa pwesto niya. Dilipat siya sa ibang pwesto. Ayun, ako po yung nilagay nila din sa pwesto niya. Ayun, ang pinagandaan po nito, magpapasalamat po tayo kay Sir Noah dahil ako po yung napili dahil apalit po tayo. Nasapit po lahat ang mga opisyal sa apalit at saka sinasakupan din namin po kayo ngayon. Kaya ganyan pa naman po, ito po yung malaking pasasalamat natin. Hindi sa iba napunta yung opisyal. Kasi po, kung sa iba po napunta yung provincial, asahan nyo po, hindi po tayo magkakapwesto natin sa palit. Sigurado, ganun pa rin po at bababa tayo. Doon po sa akin, pinapaalam ko lang din po sa inyo,
hindi nyo po, kung natatandaan nyo po, ang nakasama ko po sa meeting na yun, sila si Sioli, nakasama ko, mga Trebe, sino pang nakasama ko, sila Pre Sandy, sino pang nakasama ko doon sa, Kasinala, sino pang nakasama ko sa Kasinala? Roma, hindi siya si Roman, wala, Roman, kasama ko, yun po sa, kasi po ako, nagpaliwanag lang po sa palit ko, dahil yun po pala ay mawawala na yung MDF dito sa palit. Dito sa, mawawala na po pala tayo, hindi natin alam. Ngayon po, pinaliwanag ko po sa Regional 3, na ganun po pagkamas sa 2016 na kasama ni Sir Noah, si Supremo Roneo pumunta dito at pinaspasan siyang bilang NCF. Ang sabi po kasi ni Sir na sa kanya kami lagi makikipag-coordination. Bilang respeto at paggalang, yun po ay sinunod ko, kaya kay Supremo ako nakipag-coordination. Yun po ay pinaliwanag ko kay Commander Marilyn dun sa Region 3. Region 3, hindi niya po alam na nandun ako. Diba? Nasa likod niya ako, salita ako, best friend ko daw si Supremo eh. Kaya nagkakaroon eh. Kaya yung nangyari doon, pinaliwanagan ko sila. Nabuksan yung isipan nila na tama pala, wala tayong kasalanan sa nangyari dahil tayo ay sumusunod lamang dun sa protocol. Kaya tawag nila protocol kasi hindi ako dumidirekta talaga kay Sir Noah. Lagi akong dumadaan kay Supremo. Dahil si Supremo, siya ang nagbigay ng ng mga rangko natin. Kaya yun po, nung pinaliwanag ko po sa kanya, iba po kasi yung pasistema na nangyari, wala tayong alam na namulat sila dun sa katotohanan na tayo sumusunod lamang dun sa protocol. Ang nangyari, ang ginawa ni Sir Noah, sa pamamagitan po ni Pari Fernan, dun po sa pagbibigay niya ng mensahe na gano'n ang nangyari din, pinagtulungan po namin yan sa taas para malinis natin yung natin sa MDF dito sa palit. Kasi hindi natin po wala, mawawala na pala tayo. Hindi na lang yun. Kung hindi kami pumunta doon sa meeting na yun, kaya pala pinilit na akong pumunta doon, mag-umpisa na pala tayo doon. Alam po nila si Sioli yan, mga kandidato sa kaya pala nakasama ko. Ganun po. Lininis ko po lahat yung mga anpo natin na yun para lang maligmasang pa tayo ulit sa taas. Ayun po, ang pinakamaganda ron, ang pinakamainam doon, yun po, naging bukal po sa loob yung pagiging unang-una po, yung sinasabi nilang tiwala o pagpapatawad sa isang kapwa MDF. Sabi nga,